At ako'y nagbabalik, oo, ang spicy opo mo sa radyo na si DJ Kim Chino para pamuka sa'yo na kaya kong tumupad sa aking salita na hindi nagawa ng ex mo. Oh, mahala, balik chinitok sa tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, ibibigay ko ang tatlong kahalagahan ng komunikasyon sa relasyon. O ito, mahal, recap na tayo. Sabi ko kanina, una, essential ang komunikasyon sa relasyon kasi nagpapalalim ito ng tiwala. The more na nag-uusap kayo, the more na na-express nyo ang saloobin nyo. Mapapositive or negative man yan, talaga nga namang ma-appreciate ng partner mo yan at talaga nga namang mas maiintindihan nyo ang isa't isa at kaya mong magkaroon ng peace of mind kasi tiwala ka Tiwala ka na talaga nga namang open siya at wala nang iba pang dapat itago sa'yo. Diba? At pwede ring bonding yan yung pag-uusap. Kunwari, sabi ko nga kanina, kapag may mga nangyari sa trabaho mo, ay pwede mong ikwento sa jowa mo. At minsan, hindi man sila empleyado ng kumpanya nyo, ay talaga nga namang alam niya ang ugali at kapalpakan ng katrabaho mo. Diba? Yung mga ganyan chismisan. At ang pangalawa naman, sabi ko rin kanina, mahal, essential ang komunikasyon sa relasyon dahil nagpapalakas ito ng emotional connection. Diba? Transparent kayo, mas kilala nyo na yung isa't isa at talaga nga namang alam mo na kung ano yung hindi okay at okay na mga gawain. At even deeper understanding sa partner mo kasi alam mo na yung body languages niya, alam mo na kung saan siya nagagalit, alam mo na kung saan yung kiliti niya. Ay, di ba? Yung alam mo na kung paano siya kunin, alam mo na kung kailan mangangalabit. Yung mga kalabit, bakit? Kakalabitin mo kapag gusto mo ng bonding, kapag gusto mo makipag-date. At ang pangatlo't panghuli, mahal, essential ang komunikasyon sa relasyon kasi nakakatulong to para makaresolba ng lahat ng problema bilang mag-partner kayo. Bakit? Ano ibig sabihin nun? Kapag open communication, may express mo na yung nararamdaman mo. Madali nang magbatian. Diba? Madali na kayo magkaayos, magbati. Diba? Para talaga nga namang tumagal ang relasyon nyo. Kasi mayroong mga relasyon na mas marami pa ang away, mas marami pa ang sumbatan, mas marami pa ang tampuhan kesa magmahalan. O alam ko yan. Ang daming ganyan. Yung iba nga tumatagal sa relasyon, hindi naman masaya. Diba? Kaya the more na dapat mag-usap kayo kapag may problema, mapamaliit o malaki man yan, dapat pag-usapan para mas marami ang labing-labing. Hoy! Sana all may kalabing-labing. Sana all talaga. Anyway, kung single kayo, single din naman si Kim Chino, baka naman. Hoy! Ang yayabang ng mga mahal kong to na talaga nga namang masaya sa love life. At si Kim Chino ay ito, dumadaldal tuwing 6 to 9 p.m. Hindi, ang importance lang naman sa sinasabi ko is lahat ng bagay ay madadaan sa pag-uusap. At kung mas okay nang magkabati kaysa maghiwalay, diba? Kaya kapag maliit o malaki ang problema, pag-usapan at after noon, lambingan na. Ang sarap kaya mag-bonding at maglambingan after ng away. Mas intense, di ba? Yung mapapasabi kang, oh, na-miss mo ba to? Na-miss ko to. Na-miss ko nga makipag-date sa'yo, makipag-cuddle sa'yo. Cuddle lang ba? Anyway, mahala. Oras na naman para ako'y magpaalam. Huwag kayo mag-alala. Susunod na sina Rocky at Titan Jello sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Jello. Kaya mahal, manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!